Parang alon sa dagat, ika'y dumating. Parang alon sa dagat, kami yung galing. Magpapatiyano, kami ay ihatid. Ikaw lang ang may alam nitong landasin. Kami akayin at iyong alhin hanggang marating na ang lalim ng pintig ng iyong puso na nagsasabing ika'y manatili sa aking piling at iyong dinggin. Ako'y mahalin at laging sundin at sasambahin. Parang alon sa dagat, ika'y dumating. Parang alon sa dagat, kami yung alhin. Magpapatiyano, kami ay ihatid. Ikaw lang ang may alam nitong landasin. Kami akayin at iyong alhin hanggang marating na ang lalim ng pintig ng iyong
si Lord sa puso natin. Para siyang alon. And if you have your Bibles with you, the book of 1 Timothy, chapter 6, thank you. Mga musician po natin, mga choir po, at marami pong salamat sa inyo. The book of Timothy, chapter 6, 11 and 12. But thou, O man of God, flee these things, and follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, meekness. Fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life, whereunto thou art also called and hast professed a good profession before many witnesses. God bless our heart upon reading His Word. We praise You and we thank You, Lord. Bless Your people. Strengthen their faith. Anoint me, Lord, with Your triple portion of Your anointing. Glory and honor is You. Okay, bago po kayo magapo, pagpalain ka ng Diyos, peace be with you. At isang mapagpalang umaga. Hindi kayo makangiti. At kahit na nakatayo po ay naka-half mask. Ang face mask buo. Half mask. At naka-face mask po kayo, halata na kayo yung nakangiti. At ang maganda pag naka-face mask po, hindi po halata pag nakasimangot. Kasi hindi ko magalaw yung kaya hindi kaya nakangiti, pati kayo matay. Kita mo, tingnan mo yung katabi mo, talagang naramdaman niya yung presensya na Diyos. Okay, at marami pong salamat. What we are going to tackle this morning is 3 ifs of victory. Binasa po natin, ano? There are 3 ifs of victory. Makinig po kayong lahat kasi medyo, natin, sabihin natin, diretso na po tayo. Wala nang kaligoy-ligoy. Pag sinabing victory, there is a victory that will turn into mourning. May mga tagumpay na minsan tagumpay, pero nagtagumpay kaya lang malungkot. Kayo ba'y naniniwala ron? Oo. Nanalo ng luto. Pero biglang nawala, pinagkatiwala yung kanyang card, yung kanyang number 7. Siyang nawalan. Eh, yung tagumpay niya, pera na naging bato pa. Mayroon akong isang kaibigan. Dahil siya po ay real estate, no? Ay malakas kumita. Kumita ng 2 milyon. Sabi niya, Pastor, sana hindi na lang ako kumita. Bakit? Nung kumita ako, dumating yung maraming problema. Naoperahan yung nanay ko. Ayaw ng Diyos na yung ating tagumpay ay magiging kalungkutan. Amen? Ang nais ng Lord, yung tagumpay na nagagalak ka. Yung tagumpay na masaya po tayo. Yan ang nais ng Lord. Yan ang blessing ng Lord. Hallelujah. Kaya dito po, papag-aralan po natin yung 3 S na yan. At naalala ko po mga kapatid, sila David sa 2 Samuel chapter 9 verse 15. Panahon po ni David, umalsa po si Absalom. Kilala niyo yung anak niya si Absalom? Guwapo. Pinakagwapo. Tinitimbang ang kanyang buhok. Gold ang kanyang buhok. Mahal na mahal niya si David. Mahal na mahal siya. Grabe po ang pagmamahal ni David. Umalsa po siya. Kasi, ang ginawa niya, talaga namang bumalik siya sa tatay niya kahit na nag-reveal din una. Nagpakita ng magagandang bagay. Kaya yung mga tao po ay talagang nadala niya. Sa makatuwid, yung palasyo po, palasyo po ay iniwan ni David. Maging ang kanyang mga asawa ay pinabayaan niya.
Si Absalom. Ang sabi niya, okay, warrior si David. Ang akala ni Absalom, ganun lang yung tatay niya. Kaya nangyari po, may propeta. Alam mo, pagka-propeta ng Diyos, nagsalita, ay totoo. Sapagkat propeta ng Diyos. Narinig niya yung bulungan na sila sa salakay. Nauna na si David. Yung tatay mo na warrior, hindi mo mahahabol yan. Grabe yan, ang kanyang karanasan. Kaya sabi ni David sa kanyang mga commander, kila Joab, pag tayo ay nanalo, pakiusap lang, huwag niyo papatayin si Absalom. Tapos yung kanilang digmaan, ay nasabit si Absalom. Tumakas kasi namatay na yung mga kanyang kasama. Nasabit yung kanyang buhok. Bilin ni David kay Joab na general niya, huwag patayin. Pero, pinatay po siya. Kaya yung victory niya, turn into mourning. Sa umagang ito, ako po'y naniniwala. Nasa kabila po yung mga nangyayari ngayon. Kahirapan, tila baga hindi na matatapos yung pandemya. Mamaya-maya, dumarami ang kaso. Hindi natin alam kung sino ang totoo dahil hindi naman natin nakikita yung testing Amen? Sila lang ang may control, sila lang ang nakakalam. Hindi natin alam. Basta yan, pinahintulutan ng Diyos. Pinahintulutan ng Diyos para tayo magising. Para hindi tayo magiging abala. Para mayroon tayong mga panahon sa isa't isa. Sa ating mga mahal sa buhay. Ito po yung paghahanda ng ating Panginoon sa kanyang pagbabalik. Sapagkat siya po ang hari ng mga hari. Dapat lang malinis ang kapaligiran. Walang pollution. Walang tumakbo-kano na aeroplano. Mga buses. Mga public utility. Nais ng Lord na malinis. Dahil siya po yung hari ng mga hari. Ang isa sa mga sinyalis na ang Diyos ay malapit ng babalik. Ito po yung pinakamatindi. Noong 1800, ang mga virus po, millions ang namamatay. Pero kontrolado ngayon dahil sa technology. Pero, yung nangyari ngayon at nangyari noon, iba. Dahil marami pong mga naapektuhan. Kabuhayan, hindi lang sa atin, economy, distancing, new normal law. Asahan na po natin na 2021, hindi po 5G. Sinabi ng Bible, worse, famine, sabi ni Pastor Giar kanina, pestilences, typhoon, floods, earthquakes in the various places. Kaya dapat matibay, matatag ang mga mananampalataya. Hindi siya natitinan. Kumapit ka na sa Diyos sapagkat binigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos. Hallelujah. Glory to God. Ang nais ng Lord ay pagtagumpay na kagaya nila Jehoshaphat. In the book of 2 Chronicles chapter 20 verse 15. Napakaraming kaaway. Napaligiran po sila ng mga Moabites. Hari noon si Jehoshaphat. Ang ginawa po nila, sinaliksik nila at hinanap nila ang katugunan mula sa Diyos. Sila po ay nag-ayuno at sila po ay nanalangin. Ang sabi ng Diyos sa kanila, huwag kang mag-alala. Ang kailangan mo lang maganda, hindi po sandata ang inihanda. Ang inihanda, yung pag-awit sa Diyos. Ang inihanda, yung pagpuri at pagsamba sa Diyos. Kinabukasan ang sabi niya, yung mga kaaway mo,
ay mawawala sa iyong harapan. Yun ang nais ng Lord. Ang maproblema ng tao, marami. Nais ng Lord na sa kabila noon, tayo ay magtatagumpay. The book of John, chapter 16, verse 33. The Bible tells us, in this world there is tribulation. Jesus Christ said, but be of good cheer. I overcome the world. Yun ang gusto ng Diyos. We are more than conquerors. Dapat tayo ay warrior. Dapat tayo ay nananagumpay. Kahit na tayo po ay nagdaranas ng iba't ibang mga pagsubok sa buhay. Papag-aralan natin yung first F. Tayo ba'y nakahanda na? Amen. Palakpakan natin ang Diyos. Kasi, sa binasa natin, sinabi ron na flee. Tumakas, iwasan, layasan. Ano yung iwasan at takasan po natin? Flee all these things sa verse 11. 6:11 ng 1 Timothy. But thou, man of God, flee these things. Ano yung mga bagay-bagay na iwasan po natin? In the book of 1 Timothy, chapter 6, 3-5. If anyone teaches otherwise and does not consent to wholesome words, even the words of our Lord Jesus Christ unto the doctrine which accords with godliness. Yung mga nagtuturo daw na salat sa katotohanan. Lalo na sa kabanalan, godliness. Ano sabi niya sa susunod na verse? Siya ay palado. He is proud. Ano raw ang mangiwasan natin? Yung mga nagtuturo na salat sa katotohanan. Because there are many false prophets. Kaya sabi niya, yung mga hindi nakikinig noon at hindi sumusunod, iwasan nyo, flee from this thing. Ano yan? Because he is proud, knowing nothing. Wala siyang alam. Akala mo, nasa pananampalataya. Ano pa? But is obsessed with disputes and arguments. Mahilig sa pagkikipagtalo. Doon nanggagaling ang inggit, away, reviling, paninirang puri, evil suspicion, mga masasamang haka. Mayroon bang nagtuturo na ganyan? Yun ang iwasan natin. Yun ang takasan natin. Flee! That is number 1. Meron pa yan. Verse 5. Useless wranglings of men of corrupt minds and destitute of truth. Wala nang ibang iniisip. Kundi destitute of the truth. Kinukulangan. Who would suppose that godliness is a means of gain. From such, withdraw yourselves. Ang akala nila, yung ipinapangaral mo na kabanalan, godliness, ay pakinabang. Hindi nila lang ay pagpuri at pagsamba at pagbibigay luwalhati sa Diyos. Pag mayroon kayo na kita at narinig na ganon, withdraw yourself. And everybody said amen. Amen. Number 1 pa lang yan. Amen? Kaya ingat at ingat at ingat pa. Okay? Kaya ito, flee all these things. All, not few, but all. Kaya pag may nakita ka na ang iglesia ay punong-puno ng inggit, may division, may away, hindi na ayos, withdraw yourself.
maghanap ka ng iglesia na tunay. Na mararamdaman mo yung presensya ng Diyos. Nandun ang pag-ibiga. Hindi pinag-uusapan kung ano kanyang ginawa. Yung kanyang kahinaan. Amen? Kasi nagmamahalan po ang bawat isa. Sinabi ng Lord, para makita ng lahat na kayo ay tunay kong alagad, you must love one. And everybody say amen. Amen. Palakpakan po natin ang Lord. Hallelujah. Number 2. F. Pursue or follow. Ano raw yung ating susundin? Sa 6:11. But thou, man of God, these things. Binasa na natin. And follow after righteousness. Second F. Ano susundin natin? Ito yung mga susundin natin. Follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, and meekness. Ito raw yung susundan natin. Katwiran ng Diyos, kabanalan, pananampalataya, pag-ibig, pagtitiis, at kaamuan. Taglay ba natin yan? Tingnan natin, pag-aralan natin, ha? Okay, tingnan natin. Meron pang righteousness. Tingnan natin kung matadaanan po tayo, ha? Huwag tayong masaktan. Nadapin lang natin, ha? Na tayo po ay hinuhulma ng Diyos. God molded us. God molded us. He is the potter and we are the clay. Siya po, yung taga-hulma, yung potter, at tayo po yung luwad. Ang luwad, pinipino. Kaya gusto ng Lord follow after righteousness. Meron bang meaning dyan? Meron bang verse dyan? Matthew chapter 5 verse 6. Blessed are those who are hunger and thirst for righteousness. For they shall be filled. Mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran, sapagkat sila'y pupunuin. Dapat gutom ka sa magugutom sa mga bagay na banal sa salita ng Diyos. Dapat lagi kang kumakain yan. Dapat ang kaluluwa natin ay binubusog po natin ang salita ng Diyos. That's why the secret of success is in the book of Joshua chapter 1 verse 8. This book of the law shall not depart out of your mouth, but meditate in it day and night, and observe all the things that which are written therein. Then you shall make your way prosperous, and you shall have a good success. Huwag mong kaligtaan ang aklat na to, ang kasulatan na to. Huwag mong iwalay yan sa iyong buhay. Bagkus ito'y muni-munihin mong araw at gabi. At lahat ng batas at kautusan ng Diyos na nakasulat yan, yun ang muni-munihin mo. At magkaroon ka ng magandang kinabukasan at magkaroon ka ng tagumpay. Second F is follow righteousness. Blessed are those who are hunger and thirst, for they shall be filled. But Jesus answered and said to him, permit it to be so now, for thus it is fitting for us to fulfill all righteousness. Then he allowed him. Ang ating Panginoon, samantalang nagbabaptize si John the Baptist, dumaan po siya. Sabi ni John the Baptist sa kanya, hindi ako karapat-dapat, ako ang babautismohan mo. Sabi niya, hayaan mo ng katwiran ng Diyos ay masusunod. Hindi yung katwiran mo. Amen? Ang ibig sabihin ng katwiran ng tao ay baluktot. Ang katwiran ng Diyos ay tama at totoo. Kaya kung pinupukpuk man tayo sa pamagitan ng salita ng Diyos at nasasaktan tayo, tinituwid niya po tayo.
Number 2. Ano raw yung susundin natin? Godliness. What is godliness? Godliness is holiness. Without holiness, no one can see the Lord. In the book of 1 Timothy chapter 3, verse 16, there is a great mystery. What is the mystery? And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifested in the flesh, justified in the spirit, seen by angels, preached among the Gentiles, believed on in the word, received up in the glory. Wala nang pagtatulunan pa. Ang Diyos ay nagpahayag sa laman. At yan ang dakilang hiwaga. Sino yun? Nagpahayag sa laman. Ang salita. Yung nagsalita na in the beginning God, na Espiritu, bumaba po siya. In the beginning was the Word. John chapter 1. And the Word was with God. And the Word was God. All things were made by Him. And without Him was not anything made that was made. Kung wala siya, wala tayong lahat dito. Walang kabuluhan ang buhay. Madilim! And the Word was made flesh and dwelt among us. Nagkatawang tao ang salita at nanahan sa atin. Yan po si Jesus Christ. Na ating Panginoon Diyos. Na ating pinasama. Na ating pinapun. Nakita siya ng mga ngayon. Nagpahayag sa laman. Tumahan sa atin. Siya po ay nag-resurrect. At hanggang ngayon, kahit na hindi natin siya nakikita, siya ay ating nadarama. Nabuhay siya sa ating mga buhay. Palapakan natin na dito. Hallelujah! Hallelujah! Follow righteousness. Follow godliness. Number 3. Faith. Ano sabi ng book of Hebrews 11:6? Without faith, it is impossible to please God. Sapagat ang mga nananalig ay kailangan lumalapit siya sa Diyos. Na kahit na walang Diyos at hindi niya nararamdaman, kailangan manampalataya siya na may Diyos para malugod ang Diyos. What is the meaning of faith? Faith is the substance of the things that have not seen and the evidence the things that are to come. Ito po yung mga bagay na pinagtibay ng Diyos na hindi natin nakikita. Pero darating ang panahon na ipapakita ng Diyos dahil sa iyong pananampalataya. Magiging reality. Magiging tunay at totoo yung iyong pananampalataya. Love. Ganda. Ganun na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na kung sino man sa kanya sumampalataya, hindi siya mapapahamak. Sabihin mo sa katabi, hindi ka mapapahamak. Yan ang dakila pag-ibig ng binigay niya kanyang sarili. Tayo po lahat ay mapapahamak. Pero dahil sa kagandahan ng Diyos, tayo po ngayon ay hinangon niya mula sa kadiliman tungo sa kagilagilalas na liwan. Ganyan umibig ang Diyos. Hallelujah. For God so loved the world, and He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish, but have an everlasting life. 1 Corinthians 13:13. What is the meaning of love? Biblical meaning. Love is kind. Love is no records of wrongdoing. Pag nagkamali siya, walang listahan. Pinapatawa. Hallelujah. Patawarin mo na siya, kapatid. Kung nabigo ka man, nag-expect ka too much, nasakta na yung damdamin, patawad ka. Dahil sa pag-ibig na siya unang
Ibig sa atin, God forgive us. Sabi ng pattern ng Lord's Prayer, forgive them, forgive us, Lord, for our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Para patawarin tayo ng Diyos, kailangan magpatawad po tayo. And everybody say amen. Kahit na mabisip, masakit, makirot, may pilak. Yes. Kung 100% man, yung dati, gawin mo ng 70%, sumunod ka sa Lord, mamaya-maya 60% na lang. Habang lumalaot ang iyong pagsusunod sa Diyos, 50% na lang. Hanggang maiwan ang 20%. Hanggang pilak na lang, mayroon pang 10%. Bahala ng Diyos doon. And everybody say, sapagat sa Kanya ang 10%. Ganyan kabuti ang ating Panginoon. You know, these three remains. Ito yung nananatili. Lagi yung tatanda nito. Ano yung nananatili dapat sa atin? Faith, hope, and love. But the greatest is love. Kailangan yung pag-asa mo, lagyan mo ng pananampalataya. Pag-lagyan mo ng pag-ibig, lagipan mo ng pag-ibig. Kailangan yung pananampalataya mo, lagipan mo ng pag-ibig. Sinabi yan sa 1 Corinthians chapter 13, verse 1. Kahit na ako'y magsalita ng mga wika ng mga anghel, ako'y magpahayag ng mga milagro, kung wala akong love, wala akong pag-ibig, para lang akong patingaw na umalingaw ka. Ang nais ng Lord, ang magawain ng Diyos, kaya acquire, talents niya, lakipan mo ng pag-ibig. Pag nilakipan mo ang pag-ibig, ang ginagawa mo sa gawain ng Diyos, malayo ka sa pagre-reklamo. Hallelujah. Waraki, arako, waraki, kako. Glory! Hallelujah, hallelujah. First, flee from these things. All these things. Second, follow after righteousness. Godliness, hallelujah, faith, meekness, and love. Meron pa? Patience. Biro mo mga kapatid. What is patience? Matthew chapter 18 verse 26. The servant therefore fell down before him, saying, Master, have patience with me, and I will pay you all. Panginoon, pagtyagaan mo po ako. Kung may ugali tayo na hindi ba ka na, Lord, have patience with me. Pagtyagaan mo muna ako, Panginoon. Hindi ko pa kaya, Panginoon. Suko lang. At babawi ako sa iyo sa susunod na panahon, Panginoon. Pag ako'y naka-recover, babangon ako, Panginoon. Alam niyo sa Old Testament? Hallelujah, sa Isaiah chapter 40 verse 31. Wait patiently upon the Lord, and He shall renew your strength. He shall mount up as wings of eagles. He shall run but they don't worry, and shall go and not faint. Hindi ka napapagod. Hindi ka nag-alala. Hindi ka nangihina. Sapagat ang kalakasan natin na Diyos. Kahit na dumarating yung mga iba't ibang karamdaman, dumating ngayon ang Lord, ang nakikita niya sa ating puso ay COVID-19. Ang mag-alala. Wala kang COVID. Ang Diyos ay sumasagot. Hallelujah. Ano raw yung ating susundin? Patience, meekness. What is meekness? Kapag kang babaan, maamo. Tingnan mo ngayon katabi mo kung maamo mo ka. Parang anghel. Mga gwapo. Magaganda sapagat sila'y mananampalataya. Tinago ng Diyos ang ating buhay. Ang masamang pag-isip, ang bitterness sa ating puso. Grabe ang kagandahan ng loob ng Diyos.
May sabi ni King David sa Book of Psalms, your love endureth forever. Your mercy endureth forever. Magpakailanman ang iyong pag-ibig. Hindi nagsasawang Diyos na magbigay at ipatama sa atin ang kanyang pag-ibig kahit na tayo po ay nagre-reklamo. At na marami po tayo kainan sa buhay. Hanggang ngayon, tinapos siya sa cross, siya pa rin ang mediator po natin hanggang ngayon. Kaya damang-dama po natin na kasama natin ang Diyos sa ating mga buhay. Gusto ng Lord, maamo po tayo. Sabi niya, take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you find rest for your soul. Sa King James po yan. Sa New King James, for I am meek and lowly in heart. Ako'y maamo, matuto ka sa akin. Kaya kung ikaw, kapatid, kaibigan, ay tumadaan ng iba't ibang pagsubok, ang Diyos po, tanggapin mo lang. Hallelujah. Huwag kang magmataas, huwag kang magrebelde, huwag kang magtampo sa Diyos. Maamo ka lang. Be humble. Isang araw, pag ikaw ay mababa, itataas ka ng Diyos. Itataas ang atas ng iyong pananampalataya. Maging ang iyong kabuhayan, itataas ng atas ng Diyos. Maging ang iyong pag-iisip. And everybody say amen. Amen. We must follow righteousness, godliness, faith, love, patience, and meekness. In the book of Galatians chapter 5 verse 22. No one law, walang makakakontra sa isa sa mga fruit of the Spirit is meekness. No such law. Palapakan natin ang ating Lord. Number 3. Verse 12. First Timothy chapter 6 verse 12. The last F. First, flee all these things. Second, follow after righteousness, meekness, love, patience, and faith. And number 3, fight. We must fight. We must stand. Fight a good fight of faith. Wag bad. Because there are many fighters who are bad. What we need and believers need is a fight, a good fight of faith. Good fight. Fair and square. Yun ang nais ng Lord. Fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life. Whereunto thou art also called, and hast professed a good profession before many witnesses. You are a good professional. Pag nagpapayag ka ng salita ng Diyos, that is the highest call. You profess, nagpapayag ka ng magagandang bagay because God is good. Kaya sabi niya, anong pinag-usapan dito? Ano ang dapat nating labanan sa panahon natin ngayon? Gusto niyo malaman? 1 Timothy chapter 6. Ito yung matinding kaaway ng mga mananampalataya. Basahin natin ang heading. And With this you shall be content. may damit, may pagkain at damit, masya ka na. Yan ang mabuting pagkikibaka. Pag kinulang, kinapos, ang dumarating sa tainga ng Diyos ay reklamo. Kayo ba'y naniniwala ron? Na maraming mga anak ng Diyos na reklamador. Sabihin mo sa iyong sarili, isa na ako doon, Lord. Wala lang ako may suot, nagreklamo. Nawalan lang ako ng load, reklamo. Kinapos lang yung allowance na binigay sa akin. Nagalit, nagtampo. Nag-asawa ka agad. Lumayas. Kaya baka ang mundo ay sumuklop sa kanya. Kaya sabi ko sa inyo, fight a good fight. We must fight. Bakit? Anong pinaglalaban natin? We must lay hold
panghawakan natin yung buhay na wala hanggan, yung kaligtasan na binigay sa atin ng Diyos. Yun yung panghawakan natin. Kahit na kinakapos ka, hallelujah, kahit na minsan walang-wala ka dahil panahon po ng kahirapan, ang economy mga kapatid ay talagang sukdulan, ang mga shares ay bumababa, wala po exempted, mapalad po tayo dahil hindi tayo mayaman. Alam niyo kung bakit? Ang mabilyonaryo, wala na. Kung bumili ka ng shares of stock, ng wari, halaga is 100 million. Ang halaga na lang nun is 1 billion. Diba ba kayo? Meron ba kayong share? Wala? Mapalad ka. Kasi wala kang intindihin. Ang intindihin mo lang, kontento ka na. Masiyahan ka na. Dahil pinapakain ka na Diyos. Dinadamitan ka na Diyos. Hallelujah. Sabi mo sa katabi, pinagpala ka na. Verse 9. But those who desire to be rich. Sino gusto maging mayaman? Taas ang kamay, bakit ayaw niyo? Ha? Bakit ayaw yung yumaman? Panahon ng pandemic. Dapat yung mayabang ka. Dapat may opportunity ka. Diba? Ang mga iba may opportunity, malakas ang loob. Kahit na walang ganong kapital. Talagang isang piloto, nag-driver na lang eh. Oh. Yung mga ibang stewardess talagang nag-online na lang. Para makaraos na. And those who desire to be rich fall into temptation and snare. Nabiyag po sila sa mga iba't ibang pagsubok at tukso and into many foolish and harmful lusts. At dulan, pumasok po sila sa foolishness, harmful lust, gawa ng laman which drown men in destruction and perdition. Sila po ay nalunod sa hinagpis, sa pagkawasak at hinagpis. Kaya, huwag niyong hangarin yumaman. Amen? Dahil pag hinagad mo yan sa araw, magbibilang ka na ng poste. Bakit nakatayo yun? May titonic, ano yun? Diba, merong sakit yun eh. Na naka-stay ka na lang. Ang tindi oh. Meron pa ba? For the love of money is a root of all kinds of evil. Ang pag-ibig sa salapi ay ugat sa lahat ng kasamaan. For which some have strayed from the faith. Yung iba po, humiwalay na sila sa pananampalataya and their greediness sapagkat sila ay anong greedy? Sakit. And first themselves through with many sorrows. At binigyan nila, tinusok nila ang kanilang sarili sa mga maraming kapit-kapian. Kaya pag nagagad kang yumaman, tinutusok mo, sinasaktan mo yung sarili mo sa maraming kapit-kapian. Kung ano mo, binigay sa'yo ng Lord, pag pinayaman ka ng Diyos, dahan-dahan lang. Kasi magkakaroon ka ng enlargement of the heart. Amen? Bakit parang ayaw nyo ng yumaman? Ang pera ay hindi masama. Ang pagyaman ay hindi masama. Ang pag-ibig sa salapi, yun ang all kinds of evil. The root of all kinds of evil. Why? Paggising pera, pagtulog pera, pagkain puro pera, kaya mukha niya ay mukhang pera. Nakapicture sa kanya ay pera. Pag ganun kayo, at ganun ang gagawin natin, mukha talaga tayong pera. Tingnan mo ngayon, mukha pera yung katabi mo. O, wala naman kamukha ng kulay blue dito at saka kulay yellow. Wala na.
Andyan pa ba kayo? O, palapakan natin ang Lord. Eh, tagumpay na tayo. Eh, bakit naman hindi ka man nanagumpay? Iwasan mo yung mga ganung bagay. Ito yung susundin mo. Hallelujah. Follow and fight a good fight of faith. Meron pa ba? Oh, palapakan natin ang Lord. Akala nung iba, buti ka ng alauna. Ito ang Revelations, chapter 16, verse 14. For they are spirits of demons, performing signs, which go out to the kings of the earth and of the whole world to gather them to the battle of that great day of God Almighty. Yung mga nangyayari sa atin, ano yan espiritu ng demonyo. Binulid ng Lord yan para pumasok sa tao. Kaya kinakas-out yan. Ang mga mananampalataya, pagkasama mo ang Diyos, demonyo ng kahirapan. Ayan, di ba? Demonyo ng confused. Demonyo ng away. Demonyo ng bitterness. Layas ka sa buhay ko ito. Ganon. Maraming demonyo. Maraming dominyo, demonyito at demonyeta. Marami. Legions of evil spirits. Sinabi ng Lord para maghanda sa battle. Ano pa? Ephesians 6:12. For we do not wrestle against flesh and blood. Ang ipagbugno natin hindi dugo at laman. But we wrestle against principalities, against the powers of the darkness of this world. Mga pamunuan, mga kapangyarihan, mga matataas na mga spirito dyan. Ang dami gumagala. Spirito ng magkukulam. Spirito ng, ang dami, manggaganso. Ang daming espiritu, kasinungalingan. Dami. Kaya hindi talaga ipagbugno tayo. Kaya dyan sa Ephesians chapter 6, we must stand therefore. Ayan, you fight a good fight. You must stand. How can you stand without the Word of God in your life? Diba? Without the Holy Spirit, ay, malulupay-pay ka sa dami ng problema. Sabi niya doon, put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. Kumayo ka. Armor of God, the Word of God, the sword of the Spirit is the Word of God. Kompleto tayo eh. Yung breastplate, helmet of salvation, the girdle of truth, the breastplate of righteousness, kinumpleto ka na ng Diyos. Oh. Pag mananampalataya ka, kompleto ka. Kaya pag may dumarating sa iyo sa back, thank you Lord. Pag dumarating sa iyo kangkong, thank you Lord. Isang linggo lang kangkong, ano ba naman ito? Puro kangkong kamuti taps na lang. Puro umutot na ako dahil sa kamuti. Samantalang dumarating. Sino ba nagpasalamat sa'yo nung dumating ang ayuda? Uy, may 5 kilo. Bakit 5 kilo? Yung kapitbahay ko 10 kilo. Alam ko, nakalista yan eh. Bakit yung sardinas na to? Yung kapitbahay ko 5, bakit ako 2? Mayroon tayong talaan sa Diyos. Ganyan tayo kamahal ang Lord. Bakit? We have the book of life. Pero mo, dahil sa sobrang pag-ibig ng Diyos, nililista yung ginagawa ko. Kaya pag-gising mo pa lang sa umaga kailangan, hallelujah, praise the Lord. In the book of Ecclesiastes chapter 3, no? One by one. Ano yun? May awit yan. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings. Oh, yun na yun. Yun na yun. Count your blessings, name them one by one. And count your blessing, what God has done to you. Maganda na dumating sa iyong buhay o hindi maganda. Ang sabi ng Lord, give thanks always to God. Rejoice evermore. And everything give thanks. For this is the will of God. And everybody say amen. May mga hamon eh. May mga hamon. Ano ba yung hamon? Kung sa magiging matagumpay, tingnan natin.
For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world. Our faith. You are not only born again, you must be born of God. Sinabing born again, kailangan kapamilya ka at member ka ng Diyos. You must be a member of the universal church of the body of Christ. Sino yun? Yung mananalig, nag-repent, nabaptize sa pangalan ni Jesus, pospos ng banal na Spirit. Kahit napunta ka sa ibang bansa, pag sinabi mong mananampalataya na kagaya mo, you are now the member of the universal church of God. Meron kang mararamdaman na kapatid mo siya. Hindi niya natatanongin. Kasi you have fear of God. Bawal magsinungaling. And everybody say amen. Eh, sabi niya, balik, kung ipanganak ka raw ng Diyos, hindi ka lang pinanganak na muli, sa pamagitan ng flesh. Ipinanganak ka sa Espiritu. John chapter 3 verse 5. Ngayon, we must be born of God. Nag-matured ka na. Pag born of God ka na, hindi ka na nagpapatuloy sa pagkakasala. Yun ang mga born of God. Kasi you are now an overcomer. Victory that has overcome the world. Kasi our faith overcome it. Because the Lord overcome the world. Ibig sabihin yung mga gawa ng mundong ito, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Na overcome na ng ating Panginoon sa cross. Kaya mananagumpay ka na. Pero ba? Palapakan natin ang Lord, na? Ito ang pinakamatindi. So when this corruptible has put on incorruption, and this mortal has put on immortality, then shall be the brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. Oh, death, where is your sting? Oh, kamatayan, saan ang iyong kamandang? Hades, saan ang inyong pagtatagumpay? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Kaya sabi niya sa susunod na verse, wala na dyan. Sa 50, be steadfast, unmovable. Huwag kayong matinag. Because your labor in the Lord is not in vain. Lahat ng ginagawa natin sa Diyos ay may kapuluhan. Kahit na malit ka lang sa iglesia, tagahugas ka, tagawalis ka, aser ka, alam ng Lord yung iyong ginagawa. Mahal ka ng ating Panginoon. So there is a victory. We must flee for all these things. We must follow righteousness, love, faith, patience, and godliness. And we must fight a good fight of faith.